Ngayon, naghanda kami ng pagkain na 계란말이, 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 yo! 계란말이, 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 yo! So, ngayon, 계란말이, which is roll egg. Mostly, ginagamit to sa pagkain ng pang-umaga, which is breakfast. And then, pwede rin pang lunch box para sa mga bata. Mga bata, pag nagpipiknik sila, mostly, itong 계란말이, which is roll egg, yung nilalagay po namin sa lunchbox nila. So, natatandaan ko rin po, nung grade school pa lang ako, lagi yung nanay ko ay roll egg lang yung laging lunchbox ko. Anyways, let's learn how to make 계란말이. Let's go! Gagamitin po natin yung 6 na itlog ngayon at ise-separate po natin yung egg yolk and sa egg white. Maglalagay po tayo ng asin ng 1/2 sa white and 1/3 naman po sa yellow and 1 tablespoon of mineral water. Then, i-shake it natin ng mabuti. Shake it. Shake it. Ngayon, gagamit po tayo ng green onion and tatanggalin po natin yung dulo niya na kulay white kasi po gagamitin lang po natin yung kulay green na green onion po. Pangpakulay lang po kasi yan sa 계란말이 natin. Huwag niyo pong kalimutan na dapat malipis lang dapat talaga yung pagka-slice natin sa green onion. At ngayon, sa paprika naman po, gawin natin, i-slice po natin siya, and then tatanggalin po natin yung seed niya sa loob. Actually po, kahit hindi paprika yung gamitin natin, okay lang po kahit carrots, kasi po, pampakulay lang po talaga, pinapalagay lang natin. Kaya yung paprika, nagpapabigay siya ng kulay red. Kung wala pong paprika, pwede nyo pong gamitin yung carrot. Alam ko po kasi medyo mahal din po yung paprika dito sa Pilipinas, di ba po? Parehas din po sa paprika, slice po natin siya sa manipis talaga para kahit lagyan natin sa itlog, hindi po malaki yung mga ingredients natin pagdating sa paggawa ng 계란말이. Ulit, let's do it. Shake it. At dito po, gagamitin natin yung light heat lang po sa apoy and then maglalagay po tayo ng konting oil lang po sa taas niya. Then, ipubuhos na po natin yung white egg natin. Pero hindi po lahat, yung konting kalahati lang po. As much as possible, mas maganda po, lilipisan po natin yung pagkalagay ng white egg natin. Then, sabi po na food master natin, okay lang daw po kahit pangit yung white egg ng paggawa po natin. Kasi po, importante is yung panglabas po niya, yung pangdamit po ng 계란말이 natin. Siyempre po sa tao, maganda kung maganda rin yung pangloob, pero sa pagkain po kasi hindi naman po nakikita masyado yung pangloob niya, di ba po? Okay lang daw po kahit mali yung paggagawa sa pangloob. Kahit pangit-pangit, pero yung sa panglabas po, mas maganda kung maayos po yung pangdamit. Okay lang naman po kahit hindi katulad yung fry pan namin yung gagamitin nyo. Okay lang din po kahit circle, kahit anong klaseng shape, basta po fry pan. Ito pong fry pan na ginagamit po kasi namin is panggamit po talaga siya sa 계란말이. Ngayon ilalagay po natin yung natirang white egg na hindi po natin nagamit kanina. Huwag niyo pong lakasan yung apoy dito. Isipin lang po natin na dahan-dahan lang po natin siya iluluto. Dahil pag malakas po kasi yung apoy, masusunog po yung itlog natin. Kaya, low heat lang po. Low heat and lulutuin po natin siya ng dahan-dahan. So, ito na po. Pagtapos na po yung white egg natin,
iurog po natin siya sa pinakadulo at ilagay po natin yung oil and magsisimula na po tayong lutuin ang egg yolk. So, ilalagay na po natin yung egg yolk. Isipin nyo po, pinakamahalaga dito ay yung egg yolk po natin. Kasi po dapat maganda yung pagkadamit ng keranmari natin. So kahit pangit po yung white egg, basta yung egg yolk po natin ng pagkadamit ay maganda. At ito na po, ngayon natapos na po ang keranmari natin. So it's very easy po. Kung pagkagising nyo po sa umaga, pwede nyo pong gawin siya. Or sa picnic din, kahit busy-busy, kaya rin po natin siyang gawin. And pati yung ingredients, di ba sobrang simple rin po? Hintayin po muna natin matanggal yung init ng roll egg natin at saka natin i-slice para mas easy po siya mas-slice. One, two, three, pyong! Okay, ito na po yung keranmari, which is roll egg po natin. So, now we invited again a guest, special guest natin para sa mukbang. So, can you introduce yourself? Hello, Chingu! My name is Efrasela Lear B. Mejia, and I am from Davao City. Davao City. So, ngayon, naganda po kami. Ito, keranmari. Keranmari, nakita niyo po? Wow! Okay. So, and then we also prepare ketchup. Ketchup here. Then now, syempre, meron din kaming kanin. This is only for atsimpa. Breakfast po kasi yung pagkain namin dito noon. So, ito po yung mostly na ginagamit namin sa breakfast and then pang lunch. I mean, pang picnic. Picnic. So, ngayon, taste muna po natin siya. Sure. Ganun. One. With pop. Pop is kanin po. Pop. Pop. Oh, ate, marunong kayo mag-chopstick pala. So, saan kayo natuto mag-chopstick? Kasi ako ay nag-volunteer sa Korea for 3 months. That's why natuto po akong mag-chopsticks. 3 months lang pero marunong na mag-chopstick? Opo, of course. Kayo rin, sana, volunteers, tawag doon, volunteers? Oo, volunteer, which is the Good News Corps volunteer. Good News Corps volunteer. So, pag pupunta rin kayo sa Korea, pwede rin kayo matuto mag-chopstick, okay? Mag-Korean language, at saka matuto din nitong, siguro kung i-rate ko sa normal na kinakain kong itlog, maybe I'm another level na sa pagkain. Like, maybe 8 out of 10. Kasi, hindi siya masyadong salty. Hindi siya masyadong, like, walang lasa. But, yung paprika, yung onion, yung spring onion, naghalo-halo talaga siya. So, talagang masarap po. Perfect po talaga siya for picnic at saka breakfast. Oo, at saka easy lang yung pagkagawa din, no? It's very easy. Yung pagkagising niya sa umaga, luto na kaya gatas, punta na kayong picnic, di ba? Yes, very yes, easy. yes. So, hanggang dito na lang po yung keranmari vlog natin, and then let's meet to another cooking session. Thank you po! 감사합니다!